dito. So, eto Nicole, I have a surprise for you. Pero, okay ka lang? Nanginginig ka. Isang napakagandang hapon na naman natin mga ka-JFS. Patapos na naman ang hapon pero patuloy pa rin kami sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Rain or shine, we're always on the go. Now we're bound to Libmanan, Camarines Sur upang sorpresahin ang isang napakagandang dalaga dahil kanyang debut ngayong araw at sinorpresa ng kanyang pinakamamahal na tatay. So tara na't kilalanin natin ang ating packages na ihahatid natin sa ating debutant ngayong hapon. Meron tayo ditong red ribbon cake, a fresh flower bouquet, and a 32 inches 18. At meron naman tayong 6 pinkish balloons na ibibigay natin sa ating debutant mamaya. So tara na't kilalanin natin ang ating napakagandang dalaga na sinorpresa nga ng kanyang pinakamamahal na tatay. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. And I am Ate Angel, your beautiful love and surprise ambassadress. We don't just create but we captivate. Tara na't bumiyahe all the way from Libmanan. Hi guys! So, andito na kami sa Libmanan. Tara na't surprisahin ang ating dalaga for tonight. Tara. So, dito tayo sa along the highway tayo guys. So, makikita masyadong na-rush ang ating mga kaganapan. Sayad! Tara, halika. Sama ka sa akin. So, okay ka lang ba? Okay ka lang? Wala ka bang arthritis? Diabetes? Okay ka lang? Okay, Nicole. Bali, we have delivery na gusto mong bigay sa'yo. Siguro malalaman mo kung paano galing ka rin sa'yo. Pero, ano bang kaganapan ngayon? Birthday ko po, 18th birthday. 18th birthday mo. Medyo kilala ko na talaga tong ano natin ha. Halika dito. So, eto Nicole, I have a surprise for you. Pero, okay ka lang? Nanginginig ka. Nanginginig ka. Jack and Poy. Jack and Poy. Ayan, Nicole. So, gusto ko, itong trunk na to, gusto ko itong magbukas. Pero ready ka na? Maglalaw ka mo naman. Ready ka na ba? O, ang fresh na fresh ang ating debutant ha. 18 ka na, mukha kang 15. Charo. Sige, sige. Sige Nicole, buksan mo na tong card trunk na ito. Wow! Happy birthday! Happy birthday, Nicole! Halika dito, Nicole. Halika dito, ayan. So, yan, Nicole, na surprise na ito ay pinabibigay ng iyong napaka-sweet at napakaswerteng tatay naman natin dyan. So, eto, Nicole, para sa'yo tong fresh flower bouquet na ito. At syempre, meron ka ding red ribbon cake at itong balloons na 18. At syempre, meron din tayo dito balloon. Wait lang. Ayan, so meron pa rin 6 pink balloons na para sa'yo. Ayan, talaga naman natin. Ayan, Nicole, so para sa'yo yan. At syempre, gusto ko rin isuot mo ang ating sash. Napakaswerteng sash ng JFS Petals and Services. Ayan, isuot mo, Nicole. Para sa'yo yan. Ikaw ang beauty queen ngayong gabi. So everyone, our lucky girl for tonight, si Nicole Tindukan all the way from Libmanan. So bago yan, meron akong gustong basahin na message para sa'yo. So, itong message na to, pwedeng ano natin yung trunk natin, yung happy birthday, ayan. So, itong message na to ay pinapasabi din ng iyong
napaka-sweet na daddy. So, ano yan? To my dearest Nicole, I am very much thankful that you have reached at this stage of your life. You are now a fully grown woman. And remember, as your Papa Noel, I'm here at your back and side watching over you and supporting you, and most of all, caring and loving you. That's the message of your Papa, Papa Noel. So, Nicole, kumusta? Kumusta? I'm speechless. Speechless, pero ba't nagsasalita? Charot lang, Nicole. So, Nicole, bago yan, gusto ko munang ipag-blow sa'yo yung cake natin na pinabibigay din ng iyong daddy. So, okay ka lang? Okay ka lang? Napakaganda niya, no? Napakaganda naman ni Nicole. So, Nicole, ito yung cake natin. Pag-blow namin sa'yo. Ayan. Hello guys! So kasama ko pa rin ang ating napakaswerteng dalag all the way from Libmanan na si Nicole Tindukan. So bago niya i-blow ang kanyang cake, kakantaan muna natin siya, Madlang people, ang happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ayan! So wait lang. Wait lang po. Ayan. So, Nicole, before you blow your candle, make a wish. Ayan! Palakpakan naman natin si Nicole! So, Nicole, halika dito sa tabi ni Ate Angel. So, gusto naman kitang hingian ng mensahe. Anong gusto mong sabihin, Nicole? Lang na po. Charot. Nicole, ano gusto mo sabihin, Nicole? To my caring and beloved father, thank you so much, and I love you. I miss you so much, Papa. Ay, isang flying kiss naman kay Papa. Wow! Happy birthday again, Nicole! So again, I am Auntie Angel and on the very beautiful day naman kahit hindi kayo maganda. Okay lang po yun kasi mag-birthday niya. Pero more birthdays to come, Nicole, and happy 18th birthday na lagi ka na. Pwede ka na mag-boyfriend! Charot! Charot lang po. Joke lang. Again, Nicole, happy birthday. I am Auntie Angel, okay? I am Auntie Angel, your love and surprise ambassadors. Ang ating napakagandang dilag all the way from Libmanan na si Nicole Tindukan. We don't just create but we captivate. Umulan, umaraw, andito kaming JFS team upang magbigay sorpresa